And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. TL, bakit ka nawala? Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Mitch. 21 years old from Manila. At ito, ang aking secret file. 2 years ago, nakilala ko itong TL na itago natin sa pangalang Red. Nagsimula ang lahat sa inuman sa bahay ko. Actually, hindi ko siya TL. TL siya ng kaibigan ko na nangungupahan sa bahay. Matutulog na sana ako pero niyaya lang naman ako ng kaibigan ko na uminom kasama sila. Bago pa man yun, 6 years na akong single that time. At yung dalawa kong kaibigan na kasama sa bahay ay nagbiruan. At nireto nga ako doon sa TL na yon sa opisina nila. Disclaimer lang, etong si TL may anak at meron ding live-in partner. So going back, pagdating ng mga kaopisina ng kaibigan ko, bigla na lang akong niloko dun sa TL niya na first time ko lang nakita o nakilala. Inuman na. Sa totoo lang, wala akong kakilala sa kanila. Basta, nakikisama lang ako. Shot lang ng shot. Nakikitawa, tapos nagsiselfone lang. At sa buong inuman, hindi ko naman nakausap o nakabiruan itong TL na to. Kaya wala ko talaga akong maisip na po pwedeng may mangyari sa amin. Yes, DJ Rocky. May nangyari sa amin ni TL nung gabing yun. Unang beses ko yun ma-experience at nasundan pa yun nang magtanong siya sa akin ulit kung po pwede. At dun ko lang na-realize na OMG, hindi na ako V. Kaya that day, sinabi ko na agad sa kaibigan ko. Nagalit siya. Kasi bakit ko raw ibinigay agad sa kakakilala ko lang? Then after 2 to 3 weeks, DJ Rocky, dun ko lang na-realize na super late na ako sa period ko. Kinakabahan na ako noon dahil baka buntis ako. Sa tulong naman ng mga kaibigan ko, bumili sila ng PT and good news, hindi ako buntis. Hindi ko rin iniisip si TL kasi wala namang paramdam. Hindi naman nangumusta. Nagsisisi lang talaga ako dahil nawala yung virginity ko nang dahil lang sa one night stand. Then after 4 weeks, pag uwi ng kaibigan ko from office, sabi niya sa akin, gawa raw ako ng Skype account para doon ako kausapin ni TL. At nung nag-usap na kami, ang rason niya kung bakit niya ako gustong makausap ay nag-worry siya na baka buntis daw ako. Iniisip ko na, paano nga kung buntis ako? Anong gagawin niya? Meron siyang girlfriend, may anak na rin siya. Pero at least walang nabuo. Hindi ako buntis. Kaya nag-change topic na lang kami. Meron akong oras para makausap siya na para bang naging kabit ako. Oras ko, 12 a.m. up until 9 a.m. At may time din na kapag lunch break niya, nagkikita kami sa office niya. Kasi nga, malapit lang ang office niya sa bahay ko. At sa Skype lang kami pwedeng mag-usap. Umabot ng 1 buwan ang ganung setup namin. Then dumating yung time na parang napofall na ako sa kanya. Kasi grabe alaga niya at pagpapakita na special ako sa kanya. Umabot sa time na nag-iya siya sa hotel. Lunch break niya, 4:00 ng madaling araw. Excited ako noon. Pagdating namin sa hotel, ayun, hiya ng onte. Then after ilang minuto, may nangyayari na. Aaminin ko, masaya ako kasi
Iniisip ko na baka ito na. Magiging kami na ni TL after noon. Pero hindi pala. Dahil matapos ang lahat, naging cold na siya. Hindi na siya nagchat-chat o tumatawag. At ang matindi pa rito, meron siyang utang sa akin. 300 pesos. Sinisingil ko siya. Pero hindi man lang siya nagsisin. Hinayaan ko na lang. At nag-self-reflect na lang ako. Tama pa ba itong ginagawa ko? Tama pa ba ang ganitong setup namin? Then bigla na lang siyang nag-chat. Sabi niya magkita raw kami ulit doon sa hotel na pinuntahan namin last time. Na-excite ako kasi after that issue magkikita kami. Usapan, 3 a.m. Nandun na raw. Pagdating ko doon, hinintay ko siya bago pumasok sa loob. Hindi siya nagre-reply. Inisip ko na baka busy pa. So nagantay pa ako. Then after 1 to 2 hours, wala pa ring reply. At doon ko na na-realize na ang tanga ko. Umalis ako. Since walang masakyan, naglakad ako pauwi. After noon, naghintay ako ng chats o tawag niya pero wala na talaga. Nang iwan siya sa ere. Ghoster kumbaga. At habang naalala ko yun, hanggang ngayon nagsisisi pa rin ako na nagpakatanga ako sa isang taong maninira ng buhay. Ang dami kong natutunan doon at ipinangako ko sa sarili ko na before gamitin ang puso't ma-in love, gamitin muna ang utak. Sa ngayon, masasabi kong naka-move on na ako. Yes, masaya na ako sa buhay na meron ako ngayon. After 5 months of moving on, finally nagka-boyfriend na ako. At ngayon, masayang-masaya na ako sa pamilya namin. Kompleto na ang buhay ko dahil meron kaming 8-month-old na baby boy. Salamat po sa pakikinig, DJ Rocky. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Mitch. At ito ang aking secret file.